Morning guys, so mag-ride kami ngayon papuntang Quezon, papuntang Paras. So pupunta kami sa windmill. Nagyaya ang aking kumpare, kaya samahan nyo kami guys. Alright guys, samahan nyo kami mamaya. Guys, ito yung kasama ko sa pare. Pare, kaway! Alright, ito kasama ko pare. Dalawa lang kami. So guys, malapit na kami dito sa windmill. O, ayan o. Ayan o. O, ayan. Right. Alright, dito na kami boss. Malapit na kami dito sa windmill. Ayan o, ayan. Ayan o, ayan. Alright. Pahinga muna kami ng konti. Ayan, kasama ko pare. Alright. Ganda na view dito mga boss. Ayan o. Right. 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 Ha? Ano bro? Mamaya malalakay. Pag hindi diwag. Alright guys, gusto kami. Galing Burlolo eh. Ah, bro. Alright.
Oh guys, dito na kami sa windmill guys. So dito napakaganda ng view dito guys. Ito pala ay nasa Pililia, Rizal. So marami na mamasyal dito guys, oh. Yung guys, dagat yung guys. Yan, dagat yun. Yun, dagat yun, dagat. So napakaganda ng tanawin dito guys, oh. Ikutin natin itong pasyalan dito. Alright. May langka pa siya, oh. Masarap mamasyal kay pag nature ang pinag-uusapan guys. So yan, oh. Mga bundok pa rito. Ito ay sa parting Pililia, Rizal. Okay guys, nakarating na kami. Nakabalik na kami guys. Okay. Safe naman nakabalik. Alright guys. Nakabalik na kami. Ito na kami sa bahay. Alright.